Nagdidilim na naman yung kalangitan. Ayan. At ngayon ay nandito tayo sa may, yan, sa may katabi ng kapilya ng Iglesia ni Cristo. Dito yan sa may San Fernando, papuntang downtown. Ayan. So welcome once again, Kabalen. May panibago tayong update. Ayan, kung makikita nyo, yung mga yung NSCR San Fernando City Station. Pero bago yon, pupuntahan muna natin yung sa likod. Yung may yung may mga kabahayan na nagiba na. So i-check muna natin yung right of way issue doon bago tayo magpalipad at lumapit mismo doon sa mga segments ng San Fernando City Station. At pag nandito ka, kitang-kita mo na yung Metropolitan Cathedral of San Fernando. At ito yung San Fernando Elementary School. So buti hindi masyadong matraffic ngayon. Pag rush hour talagang matindi yung traffic dito eh. Kasi dito malapit na yung mall dyan, yung SM. Yan na oh. Ito yung pinaka busy street ng San Fernando. Dahil nandito yung mall, SM City Downtown. Yan. Downtown San Fernando. Oops. Dito, may build up na ng traffic dito. So last time tayong nag-update dito, binakuran na nila yung sa tabi mismo ng ng Capitol. Dati kasi nakakapasok pa tayo dun eh. Pero ngayon binakuran na. And then yung isang launching gantry nandito sa may sa bungad. So yung alamin natin kung nakumpleto na ba nila yung yung segment dun sa may bandang unahan. Yan, dito tayo. Yun, nandiyan pa, yun. Nandito pa yung LG nila. So ito yung sinasabi ko sa inyong binakuran na. Yan dito. Paglampas ng Robinsons. Tingnan muna natin. Yun, ito. Ito yung itsura niya ngayon. Yan nakabakod na. Ito. Nag-ukay na yata sila rito. Yun. Wala nang bahay doon, no? Wala nang bahay, no? Hanggang doon sa kabilang street. Nakabakod din yan. Hindi pa nakabakod. Pero wala nang bahay. Wala na, no? So, okay. So yan, makikita nyo, nagano na sila, nag-uukay. Yan yung update ngayon dito sa may San Fernando City Station. Okay, boss. Then dito sa harapan, ayun yung itsura niya. Yan. Doon sa kantong maliit na yon, doon yung mga titignan nating kabahayan. Kung may nagbago na ba. Dahil ito yung nagpapatagal sa sa project na ito eh. Yung mga bahay, syempre, yung iba, kung wala pong malilipatan or kung nabayaran na ba or what. Pero tingnan natin. Yan. Wow. Buo na pala ito. Buo na pala dito. Yan. So ito yung update ngayon. Dati wala ito eh. Buo na. Yan. Buo na pala Wow. Taas niya O tara, diretso tayo hanggang doon.
Ayan o. At siyempre, ito yung dating San Fernando Station na ginawang museum. Ayan o. Diyan pa rin. Ito, ano kaya yung mga balon nito? Sandbag yata? Road closed. Road work ahead. Punta tayo hanggang doon sa dulo. Wow. Ang taas na oh. Ang dami na nilang nagawa rito oh. Tingnan nyo. Yun oh. So dito, ito, may mga kabahayan pa rito. May mga nakatayo pa. Ito, dito, binasok na. Nagiba na yun dito. At meron tayong nakikita ano rito, oh, symbol. PROW. Tapos merong, merong araw. Para mga measurements yan eh. Ayan, so dito, ganito na lang. Ayan. Hindi na tayo makakapasok. Hindi na, ano na lang yun, skinita na eh. So, ayun yung itsura niya. Wow. Ang laki. Ang dami nang naghihintay na matapos yung project na to. Marami nang excited. Isa na tayo ron. Yan, oh. So, hanap lang tayo ng spot para makapag-drone tayo. At least, nakita natin na marami nang nagbago. Marami na silang natapos dito. Dito, ito, nakatayo pa ito, and then yung next niya, giniba, then dito, buo pa rin. Yan. So far, ito yata yung pinakamalaking bahay, oh, yung up and down. Siyempre, kung tatamaan na lahat yung dito. Yan. Ito po. Wow. Hanap tayo ng magandang pwesto. Sana, wag munang umulan. Para makakuha tayo ng magandang footage. Dito siguro, pwede na rito banda.
So bali nakapag-drone na tayo, nakita na natin yung aerial view nitong San Fernando City Station. So ang laki pala niya. At marami na silang nagagawa at patuloy yung construction. Doon sa may dulo, nakita natin na may bagong tinatay yung poste pagkatapos ng mga segments na to. And then parang may na-clear na area papunta ron, doon sa may makikitid na kalsada. At yan tignan nyo yung anong launching gantry nila Meron nakasulat dyan, GCR Consortium MCRP Contract Package N-02 Acciona. So yan yung contractor, yung Acciona. At yun doon nakita natin na nag-uukay na sila. Yung pinuntahan natin kanina bago tayo pumasok dito sa mga sa kalsadang ito para makita yung mga right of way, yung row issue. At nakita natin na open naman doon sa kabilang kalsada. So tara, puntahan muna natin. Bali dadaan tayo doon mismo sa likod ng Provincial Capitol. Dito tayo. NBI pre-online registration. Nagdidilim na naman yung kalangitan. Buti na lang nakapag-drone na tayo. Ayan naglagay ng banner dito sa taas na bahagi ng building ng Kapitolyo. Tignan natin kung makakadaan tayo dito sa likod. Yun, parang meron dito. Dito tayo. Registry of Deeds. Uy, ayun. Ito yung nakita natin kanina. Yung nakabakod. Ito, winasak na rin pala yung mga ibang kabahayan dito. Teka, saan ba yun? Parang di natin makita. Hindi natin makita. Ano na ito eh? One way na dito eh. So anyway, naipakita ko naman sa inyo kanina doon sa ating drone shot. At itong creek na ito, nakita rin natin. So again, dito na magtatapos yung ating vlog. At salamat sa panonood. So keep tuned to Poylandas for more video updates dito sa may NSCR project. So ride safe always, Kabalen. See you when I see you, and Poylandas is signing out.